Guys, welcome back to my YouTube channel at panibagong video na naman ng food tutorial ang gagawin natin ngayon. Pero guys, bago tayo magsimula, ay don't forget to click the subscribe button and the notification bell para updated ka sa lahat ng video na i-upload ko. So guys, ngayon gagawa tayo ng homemade pizza. Since guys, quarantine naman ngayon at alam kong wala tayong ginagawa sa bahay, mag-isip tayo ng mga bagay-bagay na pampalipas sa oras natin sa araw-araw. Ngayon ang pagluluto. Guys, magandang idea to, lalong-lalo na ngayon sa panahon ng thesis. Gawin nating masaya yung araw-araw natin. Wow! So guys, let's start. Sa paggawa ng homemade pizza guys, ay kailangan nyo ng pastry bread, bell pepper, cheese, Eden, pineapple chunks. Nabuksan ko na siya guys. Tomato paste, ham, at sibuyas. Guys, simulan na natin. Ang step ay gagawa muna tayo ng sauce ng pizza. Kaya ang kakailanganin natin ngayon guys, itong tomato paste, sukal, tsaka yung bowl para sa panglagyan. So, gawin na natin guys. Siyempre, buksan muna natin. Yan na yung itsura niya guys. Wow! Tapos haluan natin siya ng asukal. Pero haluin muna natin. So guys, kaya ko siya lalagyan ng asukal. Kasi yung lasa ng tomato paste, medyo maasim-asim. Ayoko yung ganun guys. Kaya depende sa inyo yung lasa guys. Kung ititimpla nyo ba ng asukal. Lagyan na natin. A few inches later. Guys, yung next step ay hiwain na natin yung cheese. Guys, depende sa inyo kung anong brand ng cheese yung gagamitin nyo. Chilio. Bubuksan na natin. So guys, ito na siya. Wow! Hiwain na lang natin. Hiwain natin siya guys into cubes. So guys, ito na siya. Naiiwa ko na. So guys, next step na tayo. So guys, this is the second to the last step na. Gagawa na tayo ng mismong pizza. Kailangan natin ng tinapay, ham, sibuyas, bell pepper, pineapple, and last is the cheese. Gagawa tayo ng Hawaiian pizza guys. Una, kuha kayo ng isang piraso. Yung sauce ko pala guys nakakalimutan. Tapos magpahid kayo ng konti lang guys. Lapit na matapos guys. Ito na yung itsura niya guys.
Pagkatapos na ito, papalamanan natin siya ng mga ingredients. Bell pepper. Nilaglag. Ilisin natin siya guys para mas presentable. Sibuyas. Ito yung sibuyas guys. Last, hindi pa pala last guys. Pineapple pa pala. Buksan natin. Ito yung laman niya guys. Tinanggal ko na yung juice na. So guys, maglalagay. Malinis naman kamay ko guys. Tuwain natin, masyadong malaki. Tuwain natin guys, masyadong malalaki. Last guys, yung cheese. Puno na siya. Yan. Tapos na tayo sa isa guys. Pakita ko sa inyo. Wow! Yan. Tapos na tayo sa isa. Next naman. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. So guys, tapos na natin gawin ng pizza. At ipapakita ko na ang kinalabasan niya guys. Wow! So far guys, ay anin pa lang yung nagagawa ko. Pero let's proceed to next.